somebody good. Like you know you should. Yeah, tell you want to taste it. Don't you look good, make it so again. Feel it showing on your skin. You know, baby, and go, be. So, paano nga ba maglagay ng branding watermark sa YouTube video? So, ayan po, nakalagay po siya sa down right corner. Makikita po yung watermark na yan. So, punta po kayo sa Google and then type nyo po youtube.com. Ayan. So, gawin po natin siyang desktop site. Click na lang po yung 3 dots sa right side, upper right side po, and then desktop site. Ayan. And then, pagkatapos po nun, i-click nyo yung profile nyo. I-click nyo yung profile nyo. And then, click nyo yung YouTube Studio. Ayan. So, pasensya na guys kung medyo maingay. Umuulan po kasi dito eh. Ayan. Pagkatapos po nun, mapupunta po kayo sa dashboard nyo. Ayan, loading. Ayan. And then, dun po sa may pinakababa, i-click nyo po dun yung settings. Makikita nyo po dun yung settings sa pinakababa. Left side down po. Nakikita nyo. Left side down corner. Click nyo po yung settings. And then, pag naklik nyo na yung settings, i-click nyo naman yung channel nyo sa baba po ng general. Channel. Click nyo po yung channel. Pag na-click nyo na yung channel, piliin nyo na po yung branding. Kasi doon po sa branding, doon po natin nilalagay ang ating watermark. Branding watermark. Ayan. And then, kung maglalagay po kayo, kung first time nyo po maglagay, piliin nyo lang po yung choose image. Kung papalagan nyo lang naman po is, replace lang po yun. Replace lang ang pipindutin nyo kung magpapalit lang po kayo ng watermark branding. And then, select nyo na po yung image na ilalagay nyo. So, maliit lang siya guys. Para lang siyang subscribe button, ganun. Parang logo lang siya, maliit lang. Madali lang guys gumawa niyan. And then, save nyo na po siya. Ay, wait lang. Ilalagay nyo po siya sa entire video. Click nyo po yung entire video para makikita po siya simula, gitna hanggang katapusan ng video. Yung watermark nyo. Enter video, and then save nyo na po siya. Ayan. So, titingnan natin kung meron na. Punta po tayo ulit sa channel natin. YouTube channel natin. Punta po ulit tayo. Para makita natin kung nalagyan. And then, pili po kayo ng isang video doon. Pag portrait po siya, hindi siya kita. So, gawin po natin siyang landscape. Hindi ko lang po alam kung sa iba kita siya pag naka-portrait siya. And then, ayan na po siya. Nakalagay na siya. Naka-landscape po yan. Ayan, kita na siya. So, ayun guys. Thank you. Sana matulungan ko po kayo. So, don't forget to like, share, and subscribe. Mag-comment na rin po kayo
click the notification bell para lagi kayong update sa mga videos ko